Alright, per session po. Ala, di heavy. Ay, ang kamagalaw. Ay, Ay, mga pasilin tani, man sigay to nalisakla. Sigara ay. Nabong na ng kapura. Alright guys, per session. Dito tayo sa sige pa. Balayang barangay sir. Foreigner. Pergini gua kami. Jay Quezon apa makairam kayo? Hindi lang. Jay Jaiser Kapantin. Tempra Gilig sa Pabian. First station. Basi lang. Ayun. Main sitar. Walang manap. Yeah, back to back liver. Choco din po yung client natin ngayon guys. Tira po eh. Ibalot si Pipit na nga na. Balot, dapat pabalot mo din ma. Rapar ka na. Alright, makadyot. Minsitar. Tunay na makadyot. Gana balog si Pipit. Nabong 5 baso kasi. Oh, sir. Dapat di malang bagan ko mo lamot na kamot yun. Eh? Hey! Balik niya mong sir. Lem! Mata! Mana tadi suprada. Alright. Suprada ka manaya. Miga. Pas ka. Yun, load. Palog si Pipit na guys. Bumbalang pataba ka na ukal. Oh, tawag mo sa talaga. Mapapa kinakmat di man. Palog ni Pipit. Balag, mas ang bagong nira maarum di man. Nga bilhin dyan. Malig mo. So, tinto yung bilang ha. Alright, lock and load. Yan. Gano balog si Pipit. Malak kaya ta. Balog si tinto yan. Duck siya, ducks. Min sitar. Nabagbag, tibay mo. Balog mo. So, timo barkada. Ganang malag ka. Mula ba kataman na yung balog si Pinilinan sir. Tanda uyos may kinto. May mulag ko man sa lawitan ko. Kamali balog sir. Balog niya biikin to. Nira may sakya, may panangan ko. Ay. Bago ko boto. Yun, kahit malaki yung ari guys, lock and lock. Lock and lock yan. Lock. Sikin, ang tingaran to, nabantayan ko si Alex. Diba pari? Ay. Yun, tingaran ko na ito. Pag-ulat, akin na. Siro ang kakawa. Gamando ha, may laksa. Hindi kasi, di sasabot na yung trabaho na. Kabibay makarakal. Hindi, tatalagang tingin. Agkat ang magalaw, tanin na pulang may kinay. Yorong. Opo ka lang, bebe. Opo lang. Marakap may laksa. Kapan? Hindi, aga-ulak ka talaga. Amin kaya niya karpot. Diyan malago na. Na. Diyan malago. Mulay, napapakinan kong manang kaya. Sino eh? Agad ito na palulak. Wala naman ito. Tama ang itong matod. Kita nga. Hindi pa kalakin man. Hindi pa. Mantulok ka kinapakyan. Ang gira ka lang. Ano yung magic kayo 5 kangkang? Magic hands. Ang tataw ng lara may umanatan. Pinagbulang-bulan. Mabang karata. Mas parang kapsukin. Mabang. Hari kata badara makataban. Kung ba ninyo may duwaran untuk talapatay? Makakalang kumain, baka napulag ng bibing. Magalaw. Alright, lock and load.